Mabalik po tayo mga idols dyan sa may San Carlos City bilang tugon sa mabilis na pagbabago ng digital landscape at sa lumalaking pangailangan ng mga lokal na negosyo na maging mas competitive online. Maglulunsad ang San Carlos City Library katuwang ang Department of Information and Communications Technology o DICT ng isang libreng 3-day social media marketing training para sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs sa darating na December 2 hanggang 4, 2025. Ang programa ay dinasenyo upang tulungan ang mga maliliit na negosyante na mapalawak ang kanilang presensya sa social media gamit ang epektibong digital marketing strategies. Sa panahon ngayon kung saan ang karamihan ng mamimili ay online na, mahalaga para sa mga MSMEs na magkaroon ng tamang kaalaman sa paggawa ng content, pagbuo ng brand identity at pag-manage ng social media platforms upang mapataas ang kanilang benta at customer engagement. Sa panahon kung saan napakahalaga ng online visibility, ang ganitong pagsasanay ay makatutulong sa mga MSMEs na makipagsabayan sa kompetisyon at makamit ang mas malawak na customer reach. Pinapakita naman ng mga pag-aaral na ang mga negosyong sumasailalim sa digital marketing programs ay kadalasang nagpapakita ng mas mataas na sales growth at online engagement kaya't malaking oportunidad ito para sa mga nagnanais umunlad. Dahil limitado ang slots at ipatutupad ang first come, first served basis, hinihikayat ang mga interesadong kalahok na bumisita sa San Carlos City Library para sa isasagawang face-to-face pre-interview simula bukas na magsisilbing screening upang mapili ang mga functionally literate at handang makibahagi sa training. Isang napakahalagang pagkakataon ito para sa mga lokal na MSMEs. Na mapalakas ang kanilang negosyo sa digital space, kaya't inaanyayahan ng lahat ng kwalipikado na magtungo na sa San Carlos City Library upang masiguro ang kanilang slot at mapaghandaan ang mas makabago at mas epektibong paraan ng pagmemerkado o pagbebenta online. IFM News. IFM News. IFM.